Ito na yung bagong sasakyan ni Mamay. Ganda, bagong bago. Excited na excited oh. Mga pampasada. Velos. Ano to? Variant? Anong variant? Velos. Velos. Avanza, Toyota. Avanza Toyota. Hindi pa rin mas May tawag pa dun eh. Ang tawag dun? moment ko yan eh. May variant. Di ba may ano to sir? Yung tinatawag na... Sawa na ako sa building. Ano? Ayun no. Velos. Toyota Melon. Oh, Toyota Velos. Brand new Toyota Melon. From Vidalia. Yan guys, from Vidalia. Yeah. Yan si boss. Dito kami sa likod. Sa kabila ako. Ay, dito na ako. So yung sa ano sir, same lang din naman po. Touchscreen na. Ako. Ito kasi sir buo. Unlike nung isa, is hindi. So once na mag-bluetooth ka, yan, play mo lang dyan. Connect ka sa bluetooth para mamaya pag travel. Ito buo na kasi siya. Mas maganda. Unlike yung sa ano. So same lang din po naman siya sir. Ito yung key natin dito. Keyless entry na rin po. Ito yung assert natin. Tapos dito naman, connected lang naman siya sa ano, sa Bluetooth. Once na gusto mo patugtog, alam mo, mapatugtog ka, mga radyo, mga radio. Yan. Dito na, punta yung lyrics. Ayan, adjust. Tingin ka raw dito sa video mo. So guys, nandito kami sa ano, Tapos ito, Mindanao Avenue, Toyota Service Center. pwede mo ipatong yung phone mo. Ah, talaga. Ano yan? Ano ko mag-open? Ay, Tinalo ko yung car. Yun, oh. Wireless. May wireless charging. Dito, iipit lang naman siya sa side. okay. Tapos, dito may lagayan din dito. Water. Same lang din sa beta dito. Lagayan ng tumbler. Amber, same din dito. Tapos, Yun doon. tools. Yung isang tools niya nandito sa likod. I think nandito sa ilalim ng upuan natin or nasa likod. Yung jack, nandun din nakalagay sa likod din. So yan, yung sa tint po, medium tint lang siya. Tapos itong front natin, naka-clear lang po siya. So bali wala siyang tint talaga. So, meron lang yung both side natin. Ito, bagong ano. Tapos, Pwede ba papalitan? Yan ito. Papalitan. Paglagay ng nakapalitan naman siya. Sa tint natin, huwag nyo muna ibababa yung tint na more or less siguro mga around 3 days. For ano lang, para hindi lang po siya mag-bubbles. Ito lang. Opo, para hindi lang siya mag-bubbles kasi medyo basa pa. Basa pa siya. Tapos pag gusto nyo i-close, halimbawa, papatay mo yung makina, close mo lang siya dito. Ito lang. Open mo, same lang din dito. Tapos dito lang yung blower niya. Yung temperature niya. Pag naka-low, sobrang lakas na yun. So, 20 mo lang. Kung na bala mag-adjust niya. May echo ano ba to? Eco mode. Yes, Oo. meron. Asa? Eco mode siya. Nasa mali. Eco mode yung tipid mode. Speed mode siya. Kapit tayo sa echo mode. Pero may narinig akong power mode. Power mode meron din po ito, sir. Marami kang Opo. passenger power mode. Opo, sa power mode para mas malakas ang hatak niya. Basta rating. Pag mga aakyat ng bundok, gano'n. Pwede ba ito sa bundok? Oo naman.
Deliver ko nga to, ganito sa Bigan eh. Ay, ikaw nag-deliver? Oo, deliver ako. Pupunta ka ba ma'am sa ano? Mount Arayat? Sir, sa mga malalayong lugar, magdi-deliver din kami, sir. Mag-retreat Pag siya. nakakuha na ng lupa si sir sa Tanay, Paakyatin din. Hindi na siya, di makikita sa video. Ayun yung panoramic view niya, sir. Ayan. Yung panoramic view niya, ito po. So, kung saan- asa na pinili? Yun oh. Oh. Parang ano siya. din na, parang color din na. So, Ang pool ray. ayan, makikita ko siya. Diba, pag atras ka, Pero for example, nakapark lang ako, hindi ko siya pwede makita. dito. Nahanap ko yung Nahanap yung ano, sensor. ikumod. Wala, dito lang talaga siya. So dito mo lang talaga makikita. Unlike sa Fortuner kasi meron siya. So dito sa Veloz natin, automatic siya. Ganyan yung itsura niya. Sa ibang ano Pero kasi. yung harap makikita dun, di ba? Yan, yun yung likod. Makikita naman siya dyan. Yun, tapos N, neutral, D for drive. Tapos plus and minus sign. Malikod harap lang naman camera nito. Apo. Likod harap. Hindi naman 360. Tapos yun yung pinaka ano mo, yung isa nandyan na dito sa loob. Pag isasara ko na siya, papatayin ko na yung makina. Pagpapatay mo yung Paglalabas makina, na ako. tapakan mo lang yung brake and then pindutin mo lang ito. Tapos, i-ano mo muna to, close mo muna yung ano, para safe lang din yung sasakyan. Hindi, I mean pag nasa labas, paano ko siya ilalak? Same lang din kung paano mo ilalak dito. Yan, pipindutin mo lang to. Ayan, may arrow siya dito. Both lang din, paras lang okay. din. Pag nilalak mo siya din, double press. Hindi kasi yung iba, di ba, may Oo, lock yun. tapos may hold. Ito, isa lang siya. So pag out mo, pindutin mo lang din siya. Huwag mo ilalak. Automatic. Eto, hindi to sasama. Hindi siya automatic. Halimbawa, kinlose mo yung sasakyan, hindi siya automatic magpo-close. Kailangan mong pindutin dito, yan, para magpo-close siya. Yan. Eto, naaangat naman Tapos, dun. naangat to. Yan, gusto mo ba? Kaya pala yung Gili kanina, ano? Babang baba. Paano? Nakikita mo pa yun? Binaba ko kasi para sa'yo. Kasi sobrang taas nun din. Yan, dito ka mag-a-adjust. Adjust mo na lang sa dito. Bababa. Tapos siya. Adjust mo na lang. Same lang. Ito yung hold na yan. Yan, brake hold yan. Covered. Yan siya. So pag ipag-B mo siya, Hindi. bababa mo. Halimbawa, andar ka. Drive. Pala sa- Para sa drive. lalim Sa sila. D. Ipindutin mo pababa. Mararamdaman mo na onti yung tinigrelis. Ngayon, pag ipapark mo, Stig, ah. balik ka ng B. Nagdoble lang pala to. Tapos, At least ito yung lalabahan. mararamdaman mo sa brake may Saan ang nasa dito? Galing, ah. Hindi mo kailangan na yun. Meron din dito yun. Ganyan lang talaga itsura niya. Galing anit pala to. Ay, anit. Yan nga, leader. Anit. Gusto na kayo. So, Bakit pa ng bulsa niyo? kilometer yung Hanggang dito. ano natin. At saka nung Ha? Ha? Ano? ganito Hindi, may ano, may Yan talaga. Free yan kasama yan. cover lang to. Free yan cover. Pero ito talaga yung okay. pinaka-ano niya. Pwede mo nang tanggalin Yan, ito. may leader pala sa ilalim mo. Leather yan. Mas maganda yung ilalim. Synthetic leather. Oh, pwede nyo naman pong patanggal. Pag Kumbaga ano lang po talaga to, sir. Pag nagsawa ka, Opo. Pagka tinanggal lang po to, pwede naman siya tanggalin. maganda yung Cover leather. lang eh. Maganda. Freebies lang po talaga ni ni Toyota. Toyota. Para kasi nga na pang taxi. Oh, taxi. Hindi, actually okay to pag mainit eh. Mga Lalo, summer. oh, Yung ganito, sir? Oh, totoo yan. May, maganda siya. Cheap lang siya tignan. Ang kinagandahan dito, ito eh. Dito ko nagagandahan sa mga side niya. Yung iba yung colorway. Yung kasi ng colorway. Sa LED na rin yan nakalagay dito sa ano. Ito medyo same sa G. Yung ganito, sir. Ito lang. Ito lang talaga. Ayong sa doon. Sa may... Ito. Yan, pag mga po May ilaw dito. Toyota ka naman eh. Toyota kasi
Sing tibay ng semento. Oo. Tsaka ano sir, maraming pyesa. Kahit saan sa Banawe, pwede kang kumuha ng pyesa eh. Tagal pa yun. May seatbelt din pala dun sa Meron. sa taas. Sa likod. Hawakan to. Ayan, may hawakan siya. Ayan. Ito ano to? Aircon din. Oh, dito lang makalabas yung aircon. Ayan. Dito yung ano mo, yung Ito ano to? parang cool, ano niya yun. Pwede rin labasan din ng aircon. Parang Speaker. Ayan, so ang ganda ng Velos. Ayun, tapos yung tools po natin nasa likod. Nakaganda po yung ano niya sa Ah, sa ulan yan, di ba? Oo, sir. Ang open ng tank natin sa gas dito po. basta yun. Susundan natin yung ano. Cameraman tayo eh. So, bubuksan niya na ngayon ng gas. Oh, yun oh. Mga tolls, yung mga tolls. Para alam mo. Ito po yung tool sir. Ito, In case. ginagamit ko para sa tow hook natin. Sa harap sa sa. Meron po tayong tow hook. Yung dalawa. Yung jack. Yan po yung mga tools. Meron po po. Lapot natin. Seven seater, 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 seater. Ano sa ilalim yung ano? Yung sa tolls. Nakalock. Dito lang naman yung simple rin naman. Ayun na guys, kinakabisado na lahat. Kinakabisado na lahat ni Mamay. Ayun na yung susi oh. Samahan mo. Kaya na ba yung susi? Ito ba yun?